ayun na nga po, no? So, what's up sa inyo mga kasolid na farmers? So, GMG Agri TV at your service. Yes. At nandito po tayo sa Tayog, Pangasinan dahil bibisitahin natin po nandito kami sa Tayog Sunflower Maze. Ayan, park. Ayan, sa park. So ngayon ay sa kabutihang palad wala pala nakatanim. Hindi pa panahon ng sunflower. Hindi pa pala panahon ng sunflower ngayon. Pero maganda. At ang makikita mo lang is mga mga bagay-bagay lang dito. Ayan, pwede ka magpa-picture. Ayan, so nandito kami sa parang siya, cave. Di ba? Mga halaman yung mga So ang entrance po is nasa 100. Pag may ba? Hindi, 50 pesos ang entrance fee kahit may sunflower wala. 50 pesos sa So pag 150 may sa prenup, pag mga prenup. pang mga prenup 150. Registration fee. Ganun pa man, kahit walang sunflower mga kaibigan. Goods na goods pala dito. Maganda pa rin dito. Marami kang ibang mga makikitang Ayan, marami kang mga matatanaw din sa paligid-ligid. Yan, marami kang makikita rin dito at nakaka-relax kahit sobrang init kasi alas 2 pa lang alas 2 ng hapon. So saan ba nakalagay dito yung mga sunflower? Siguro dito pala Magsitumba. Pinalitan, sila ulit. Mga tanim na ulit sila ng mga sunflower dito. So dito meron din dito yung park. Tapos doon sa kabila parang tambay ng mga tropa, mga tanim dito. Na mga nagtatanim dito. Ito hugis sunflower. Hugis sunflower. Lang dito. So pag sa pag mga ganitong buwan, mga July, di ba? Mga July, August, yan wala pang sunflower. Dahil tag-ulan. Dahil tag-ulan. Pero pag umabot ng mga October, November yan. Meron na silang tanim na sunflower na mumulaklak na. So yun. Bisita lang kayo dito pag pero timingan nyo na mayroong sunflower. Pero maganda rin kahit wala kayo makita sunflower. Kasi may makikita naman kayo drawing na sunflower. Mga drawing naman. Tapos to May kubo dito. May kubo dito, may gulong sa loob. Kubo na may gulong sa loob. Tatatakan ka ng mga ganyan. Isa ka ng, pag may tatakan na isa ka ng legit para makapasok. Kasi trinay ko kanina pumasok. Hindi pala, exit pala yung pinasok. Kaya pinabalik ako. Kinatok ko ni ate. Ginan ako ni ate. So, dito, pasya lang kayo dito kung sakaling magabi kayo dito sa Tayog, Pangasinan. Maganda rin yung pasya dito. Pero mas maganda pag hindi kayo punta dito ng mainit din. Dapat yung malamig. Dahil pawis na kami. Alis na kami sa bahay. Picture taking muna and then go na rin kami. Let's go. So, huwag niyo po muna talagang kalimutan mag-like, subscribe and share na ating video, and don't forget click the notification bell para lagi po updated sa lahat ng videos natin. Tapos introduce natin dito yung abundant harvest. Para mas madaming sunflower. Kausapin natin yung may-ari dito, sabihin natin. Gamitin yung abundant harvest dito sa inyong tanim. Bigyan natin ng free. Para may free entrance din tayo. So yun, let's go. Ayun, Puwan naman, gulo. Ayan, kubo nila. Goods nila. Naalala mo talaga yung mga panahon na Ayan, anong masasabi mo naman? Maganda tong kubo. Maganda yung kubo nila. Pagdungaw mo dito sa labas, para ka nakita na shred na mo. ayan, diba? Tapos dito naman sa kabila,